Nagibasa kat suraten. Sagudayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Sofia nga Napoluan na Armanda. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tensang petnak ni Juju dito'y balayda. Manong nemi. Ininto ta. Third college kami pala nagbasbasa. December na daon ni Nanang. Jojo. Nanang. Apita ka lang si Mangpet. Sangpet pa dito nagbasbasa. Ano, naudi nga oras ti klasem? Da napanamikin ni Sophia Nanang. Ni Sophia Nanang. Girlfriend ko. Katabi nga rin nyawid mo tumalay. Nyawid ko nga po Nanang. Pasensya ka yun. Masigog isuna. Anya! Opo, nakitikin na arim yun. Nananang, marabi, makano. Babaeng ka, mamunti ka, robangan arim ka? Ag-estudyante ka? Magasangpad ka, masigog ka babae? Katsigamat ka babae? Sumrete kumapay. Mabaeng kayo, umamunti tao. Nga kasto kinaubing nyo, naarim kayo, naarman nyo, panagbasa nyo? Jojo, nagawid ako. Agawid ka. Nanang, pastorin na kam kuma. Nanya kuma ito, brayo nga dito, nagtibala ita. Dito kami nga umyan dito kami nga maturog. Pagturog ka ron, doon saan ko nga, pakanami ko marot, doon saan kong iawid ni Sophia. Umat nga rin, makwartak nga palap nyo gastak na check-in ti hotel. Kaya napagkaskastaan nyo nga rin kuma. Iso nga nasikugan, ano papapalan nyo? Igid na kalsada o no? Ano ni Nanang? Naikan. Jojo. Di ko imbagam kumartang nga saan kan nga magtuloy kag bastap no hanggang pinagbasbasan. First year, second year, third year. Marot na gasto si Kareta. Nasobra kayo! Si kamin, Jojo, ibagakin ka nga. Sana kayo awit. Kasi naman di ayaw kit masigug kamot. Baybayan ka kumahal. Babayan ka nga ron, nga dangkaranto di kiti naganakin ka. Anong baga mga masigug ka, sa baybayan ka. Hanggang mabaling nga baybayaan, Sophia, hanggang patipat-patig ka. Unang ni. Hanat na kayat na nanang mo. Gananos ka, labakan. Umikan. Paunay kayo matin. Nanang, pakawalan na amin. Dikat-kat ng asawan. Isarding mong tagbasa. Isarding yung tagbasa. Kapilitan na. Nga agasawa kayon. Kaya nangarot kat adapo ko yun kani Sophia. Abo ko yun kanyak. Sino ngarti mang biyag ka na kayo? Siyak na babae. Tawang batin ti amam. Dagi di kakabsat mo. Nga damat ten pamilyada. Nanang, api ko mga nakamatid yun nagkakabsat ko na pamilyana. Kita datayin nagkakabalay. Mat kadwa yun. Rida kami. Kaya tiyo ko mga rod nga siyak ti iawid ni Sophia. Kinawan kadwa yun. Kaya ko pa nga wang kadwa ka. Tadado lang ngiwat ko ti pakpakanag. Ngayon ti mainayon nga dua. Nga papakpakan. Nana nga, agsapol kami to trabaho, mi. Puya. Ala, di ka rin. Balin tayo, Bas ko mga ragsak, isang pet mo, baro. Nga maragsak nga kumamatin, no? Agturpos ka niti kolehiyo, kada dalapinas nga trabaho. Malpas kumamatin ti mission ko. Nang isang pet kami tinayon tingiwat nga mapalamot. Nanang, agtrabaho kami nga dua, kunakmet. Anang arte mo yung trabaho? Alaman? Kasi sumabulag to trabaho, Ken, ang kagagatak tumat, Nanang. Saktot amin ti baka mo nga trabaho dito balay. Aglaba, agluto, agdalus, kanda dumapay. Nasiyat, mat. Dahil saan nga nga sopa, panunutek. Dahil talatan talong ken bangkak, kaya tarakin kung ating kwente, panunutek. Napiya kumamat no, sika, Jojo, kit among kumamat ti trabaho ti talon, bangkak, kaya panagtarakin di digwe. Ngayon saan? Siya amin.
siya iti nang tawid ti trabaho di tatang mo. Kakunam, hang kapag trabahuan, ta ipasting po tagbasa. Kaso na pasamak, napastig mga orti nagbasa. Na nung gusto nun, di kami na sumarday ngayon. Ay, po, ang kanain to akastoy. No kang kanain lot akastoy nanang, di kang kanain tumatang makangigti. Ito man, hindi ka makaanos, nagawid ka. Nanang, anak ko nyo. Hala, subli ako tisilad ko. Makamukin ti piyagyo, tayo napaturukan. Pasensyahan kininanang. Okay lang. Di napipiyak. Yung medyo balay ko matsimang patanda. Di amang kabilan na kanitatang ko. Uno pati siya kat kabilan da. Minda tumadlag pa kawan katakwata. Wana. Barbaring no mapakawan na ta. Pananda ka no ten. Mabisina ka. Nagmerienda na may tayo. Merienda lang na yung mabisina. Mga kata kusina. Gura ka, kita arwatem. Things mo. Ipanta itisilad ko. Sa tanto mapant kusina. Nangsapo ti mambalinta ka na. Iduloktan ni Jojo manunemi ti kaserula awan nagyan. Patiin na po yawan. O maluto dito nga noodles. Awan. Ori noodles lang ko ma. Bisinak. Maalatan, napakanan ka tadog. Hana? Talata di kwarto, napakanan ka tadog ko na. Napya ko mamad, ibusog deta. Ibusog mo ta. Nakailan ti tiyan mo. Di ka nagpagpaktawa ka sa. Naarim ka mat ngamin. Nagkatagpadpada ta Nuapin mat ngamin nga. Inuloko na ka, nag-hotel ta. Kalpasan na. Kinayat mo nga. Kinayat naman nga doa. Hindi maramanantan. Alatamat nga alam na imas mo ngamin. Hindi na pinampanunot. Ano niya tumapasamak. Diyak mo, teramidek. Noan yan to, teramidek. Ito ipas ngay ko, tiyanak ta. Yamuk ardek, tagtagibi ka da. Wa. Ano nga to, paragrig tapay lang. Ay, teka, sasawat ka ta. Sika ba nagkunang hindi mo kayat? Nangarati ka ng tao, mabisina. Remedyo ka ng Jojo, mabisina. Naglutluto kami manong name. Ngayon manang tumitang sidain, awamet ni itlog awan. Gorenta nagkarawat itlog. Karigitay manok ni nanang. Nunaskin nga tumiliw maktimanok ta, mayanos mo lakit agure nga mapartigan magkirog nga. Mabigat to na. O bang tiliwak nga timanok ta para bigat. Ha? Parchik tulatan. Itlog nga rin nakalain. Mabit lang nga rin uray na. Tiyan mo kidi manong nemi kat pritwan na wanuling tayo na di itlog. Ngipsam nang paburek ti danom, sana ini kantilaya, sana yung pitak ti talong itlog. Sana makan. Nadiguan ng itlog ti manok. Kasla talag kaldo ti digo ti karne ti manok. Siyempre di manok, agapoy ti itlog. Di ba? Di manok no tinulaim ket kamtilaya. Makan. Raman na mo na, tapos na maibagam ng windows. Kasla digot manok ng peso. Pawagay na, nalainga ka niya. Nagpaburek na doon sa ako inikantilaya. Ya, inikaktipatis ako pinitakan titlog. O, di ba yatin? Ay, mas kang peso kung talaga mabisita. Kung mga anak pa rin. Uy, mangang kapay. Manganta. Sa tanto manin mga numadam na ba? Mag-iimas di mo nga. Nakararim ka. Kung magusto mo no kanik loko. Lalo na dilpa-dilpatak na jay. Sa ko kinikinitan. Ito na ore mo lang isurot na patong mo. Nung nagbayad mo gawin. Di ba men? I-jet yung papakati kahilan ni babae.
DJ ko na, DJ kakaiso na bugbog tong perlas. Tinga 20 tok-tok ti kuweba. Kinitam kas dya, kung sangkit. Naram ka na talaga si ka Jojo. Yung magusto mo, di ba? Pinagpaiso mo nung name. Kalpasan nga nakapalpa kami. Ay, yan, nalakit kami nin aya. Dito yung harik na kung kunak manong. Paman nga nakapalpa kami. Nagkabu kami ni tirabaw ti kama manunimi. Ket tilo ko nga Jojo. Kaslasaan nga nabsug itay tanangan matmanin. Jojo. Nangan kay tayo na mangan ka man. Jojo. Nagmayat. Jojo. Naragsak naganas numadama ken uray numalpas. Ngem kabigatan naman nung makangig kami manin. Nanang bigbigat. Ano ang bigbigat ko ma? Trabaho kayo. Saktiglotot ka ninyo? Ha, naglaing kayo? Pagdanagan nyo nanang, siya akong tagluto. Bagay laki ito na niya, dagiti maluto. Bahala kayo, remedyo. Bahala kayo nga remedyo. Naka-remedyo kayo sa matel daw. Ay, drabi ko nakuma. Napan ni Jojo manong nimi. Tinupag na di pinati na drabi nga manok. Sana dinalusanin. Kaya nasarasan natin. Magluto? Amok kiruga ko. Tinaptaan mo tilaya. Kinirog ko ma. Sa di medyo pagmantekan. Dumalaga di pinati na. Inikakti di ko tibugong. Bzzz! Ko na nagat. Ano natulututun nyo? Ko na di ina ni Jojo. Ano natulututun nyo? Kita marawanan nyo na madamdamaan nanan. Anak kayo Chong Ricardo. Papaya. Paria. Marunggay. Sili. Ano kami data? Tinulang ang manok. Nangalan nyo ti manok. Sa din na kumapin sa angat atarakin nyo manok. Ay, apo! Nagsayo man di ba sa manok ko? Nangabali na ang kaldo kayo ito na emas. Inimas ka talaga ni nanang. Tika tugangak manong name. Iti pa emas man di ba nagtinulang? Ita pa lang nga maamok ka. Makirog nga karne ti native nga manok. At may katibog koong. Hanggang ang dod. Kahamad nanang ni. Emas man. Suman lang ka nakabangbang lo ito. Gaya mo ti kwa. Kasalamat lang data kwa tanang panagluto ti balatong. Diyan lang dyan balatong. Siyempre, diyan mag-isa nga balatong. Ito no, kwan. Maaluto diyan kwanan. Diyan Ricardo na. Yan, mag-isa. Kanto diyan bugongan. Kwanan, sa mo ito ipsok tayo napablad nga balatong. Sa mo ito tumplahan sa may kanti laok na kapariya. Basta akit adanalit mga agluto. Una nang. Mayata. Gita bagbagam kit. Daling ka agluto. Nanang. Wala na siya atmet. Hanggang may naapo. Diyos ko. Apayan niya kit dinayata na arman yun. Third year college kayo may layang masikog kabalasan ko. Anong tulat ko na tinagannak kan. Apang kayo nagpakawanan. Hangaron nanang. Pakamo nyo mo lang Kada to di dapat nandanagan. Mabangkam to no aldaw. Basta nga rin tinapasamak manong nimi. Ni nanang, hindi makita na kapit takalagnap na panam. Sino tatakaluam? Nanang boyfriend ko, ni Jojo. Masikuga ko danang si Mang Petak Drabi di Balayda. Ginamatan ni nanang manong di mo ko. Nanang, ibatan na mo ko. Ibatan nyo. Marigrig ti sikog ko. Nanang tapo ko yo. Opo, na ikabalasan ko manunatawa mo. Anya kita kinaarim yun. Nagbatbada kay gagbasbasa. Noon niya nagkitinangigmi iti ina ni Jojo manong name. At kastamat man tinangigmi kininanang. Kastamat lang kinimanang ko. Nga pabasa kanya. Ni tatang, nuawan ni nanang nga mangigaw-gawid kayong kuha na. Ngimura nga tanong niya't araramidan damang awanin ti maramid da. Ito di kinayat ko, sige. Kaya dito ti pupuutim si kaya babae. Hawantot ba itulong miking kano ta kayo tagrigat.
Tabasol yo. Biyagin nyo ta pagbagyo. Ala, iyawid mo dito anak mi. Makamukain ko yan. Haalangan ba't nga dito pagkyanan nyo? Talagang iyawid ko tatang. Abot awang kadwa ni nanang di malay. Taltalo kami lukan dyan. Lalingin ka ron din. Mamalas kayo. Walad ganas. Kastangat ko ni tatatang manong. O pag nanagan nyo tatang, barbaring na asensun tumil at biyag ming agsawa. Ay, papadan na kumat asenso. Pagpada kayo nga awan amo na trabaho. Dito'y manong naming nga naktirikan. Tayad adamat ti katugang manong nimi ti saanin ng mga sikaso anyaman diti trabaho ti nagtibalay. No muna ta makita na ngagtugawak lain man. Ay, anak ko am. Agin anak labihit sa akong ituloy tagdalos na. Nanang. Napanan ni Jojo. Napanagsapol trabaho na. Kanya ka muna kung mga trabaho ngay. Diyan man na mo, masapulan na. No maibos, nanagyan ti pagbagasan. Daka ito tibang karga. Bari no adan to kartahan na. Awang pulos, igigama mo korta. Awan na. Susapo. Di ka mo ba nagpat-check up? Lawas na. Isot naka-schedule pa, nagpa-check up ko na. Andan to karamatan niyo korta. Anang. Mabaling ka di ka. Magkisarita kang hangakasta. Handa ka dito, no, isot kayat ko, loko, apisura. Di ka mabanog. Yung bibiyang mo, isot kayat ko. Naganos ka. No, di mo kahit, di ba kangig, no, kumaka, hanggang naarem, di hanggang kumamakangkangig, ti sa wakastoy. Mapabanong ka, di ba ang kagintalon, managtarak yung digwan. So, nasayat ba, dantakan to, sikat para luto, para dalos, para laba. Una nang no problem. Ngayon no awan iluto ka. Dakay mo ito pagkapuan. Dakayo Tinasayat sakit ko Ilasid yun takardero yun. Agura ka. Tapatarimaan ko na di abong-abong ititaltalon na di kayo. Anang? Apa ganito? Ito na siya. Sino pa nga naglutod to? Agdaulos dito, aglabad to. Siya klata na. Makamukha na biyak ko. Basta sumina kayo. Tapno amo yung nga sa pulen, patauden, no anya ti awan. Iurahin nyo ko ba yung malang matang trabaho ni Jojo. Wala na. Himanan nyo, namnama yung trabaho. Kaya dinawat among trabaho, talon na yan. Construction ko nung kumangin. Di na pa among trabaho ti talon, into construction. At mabal na kakarot pagtrabahuan. At ang tricycle ko lang, ang lisensya lang, at dinamat amog motor. Akong pulos amom. Akong pulos amuyo. At ako ba't pinanunod siya? Alam, stonan na lang. Alawan basol mi, naarman mi. Nanangarot. Niliwaan kami matin. Hindi maraman namin, nagimas ko namin, di inulit-ulit mi. Di yung pinanunod, yung posibilag sikog ka. Mapanunot mo yung pangarot, nagkangganas ka na. Ay, naarim kay gidya. Ini sumangpet ni Jojo Manong, dana sa pulap? 500. Alam mo? Nakalam ti 500. Ba't katawa ka? Pinadas ko tinagkargador ni Tiyandaan, tadamamukid siya. Tinandaan ang dakpat ti 500. Yung mga po, nagrigat. Baka saan kung saan ito makabangon itong bigat. Mablaawa. Kita ano sa mga anak ron. Sa anak makasakay naman damdama. Mayat madap no, liwayan ta. O, pero kung maliwayan ta, kakaisunang saan ka agreglak. At masikog ka nga ron. Habi kahit maliwayan ta, connecto man eh. Hindi ang katawa ka. Hindi ka laro. Magasundan mo. Kung naninanang suminata ka noon, patariman na ka noon, di abong-abong, di ungtot taltalon. Na? Kawan silaw dyan. Ano? At dadano maang maong silaw. At pagluto ng masapol nga kayo.
Kadi, di kahit garon. Nangaroti mabalintan no, iduron na talinanang sadyay. Nga bale, taore mabanok tang balmalem, tirabi, wow, tamit nga, wow. Ano pa yung pag-ipam mo na mabanok ka? Sa kantumal mabanok tirabi? Ure ata, isurot mo, tapatong mo, no? Hindi ka kami, tilay parparaman mo. Kaya nagpaiso manong nemi, di na matarimaan na. Alam, watan nyo, kompleto ba't sadyay? Ada pa'y ada sa nga interang gas nga para itikingking nga aramatan nyo asilaw. Ano, susuruan nyo nga tagbi ka nagta kayo, kapag siya dati kinayat nyo. Ada maluto sa dyan, nanang? Awan, maluto sa dyan. Mangibaw, makarang. May tukot kayo, di bagas kayo, gumanang di bagas. Di na pagkatangan, gumatang kayo, di ba, no, kilo, no, ano managkwat tayo. Panugin sa dyan. Ket, no, sidaan, makamu kayo na. Ngayon, saan kayo nga umumay dito, yung agtil-til ti manok. Di ka umumay dito, yung agtakot itlog. Ha? Ano mati manating sa dyan nga parya, nga saladin nyo. Sida ka mga ruti parya, nagpait. Depende siya ba ng luto ma. Kaado itat parya ka, parya bakir. Dete kwa, dete bunga na. Naimas na siya eh. Diyak sapay na ramanan. Ngayon no nalaing kagluto, ti parya at bakir balasan ko. Imasem. Ano ti teknik na nanay, bagayo man. Parto kam ti kamatis. Kumita nga to sa dyan, at kita marmar pag kamatis sa dyan, kamalulong sa dibunga na, agala ka ito. Mapartukan ti kamatis, wala kasi pamayam. Medyo pisya ka dyan. Ha? Arasamam sa pisya ka dyan. Pagguduay, mga hamong itultuloy ka pagguduan na. Masabong nga da pisi na, sa kasta, sumagapsap di bugoong di unag, kundi di juice di kamatis. No, into no makakwa mo, araso mo pisya makas jay, samon to bugoong nganen, samon to ikan kamatisen, jay, detelaya, mang tok tilaya, hangkong digdiguan, mo digdiguan, na jay, Diyos di kamatis, di magdigo. Alpasan na isaang mon, into nagburburagan, medyo ilo fire mo. Tapos jay, naging inot nga may bibos na di ko, na di juice lang di kamatis sa ditiadan. No, magtadakat di ko na agad mabalimat, ay mas di ko na. Nagyaman nagnanang, di pa nang isuro yung kanya. Dapat lang isuro ka. Tapos nilikas tagad, amoy tararamidan nyo. Sapa kayo, tumat kami nga, nagkabuti kinaarim nyo. Hidada kami sa dyan, manong name, medyo napawawak. Wow. Dapat napawaw ka. Fresco. Uray al-al daw. Mabalin. Gapo tao, ba't makakita ka na ito? Dito ka man sa ulo mo. Katuin. Oh my God. Isang bruta di kalapaw. Oh my God. Ito. Kaya niya nga pa yung manong nemi. Ano arakopan na ngagkan sa aprusan na tibarukong ko sa nasaliksik ti iman iti babasa ng tukot yung kitangin. Netan. Ay, hapo ngamin, Jojo, naarem ta ngamin ngagpaiso. Mayat ngamin niya. Manong nemi kastaon iti pa nakaasok-asok ko nga orek la, glulwa, sungsungrut iti kayo, tapos di kas takit mamisuka mangluto. Sa konto, kadkadan di bagang, sa konto adawan, isot paglinayan na. Sakto. Si Mangpat nga nagkapot na parang nagalaparya nga talaga. Amo nagadulatan. Lutun ta amin, nagadaw. Ay, tinasyat kat kastoy. Basit lat lutun ta pagpagiso nga si data. Tay nakto ilako no madam na. Gusto nga, dagurod gumatang ka na maala. Ay, uray, adot maala, masadot na nga agala. Sa tut makamon, ag-sales to ka to, medyo ag-short. Takto ag-sleeveless. Hana? Tanto na kita pada nga naaram nga lalaki.
pilit to agatangin la. Nagloko ka. Aramatin patikin ni seksim. Makalako ka lang. Uy, Jack nagribedyo ti kwarta. Tinulad ko dyan baga ni nanang manunimi kat idi tagburburakan in low fire ko bagang latmang titit na kas. Nagimas. Imas na ni Jojo. Nagimas danan. Kas kaimas ko? Kawan na imas kawan nga talaga. Raman akman. Abo, tapariya. Abo, masida, magalgal patibot. Pati, bukel. Mangantan, bakit? Mangantan. Hindi nakawawagan di bakit? Nakabubing sa awagan di bakit? Ano nga tihawag ko? Sweetheart! Padasam na ulitin nga awagan ak di bakit? Bakit ka natasawa ka niya eh? Nakabubing na, bakit ko lang? Awan pa'y teenager ta lang. Po inimas mi nga talaga tinangan mano. Apo, gimas kagayam nga gluto ti pariya. Nga bunga ti pariyat bagit. Nakit kitak taglawlaw. Juju kat ado di kitay mabalin nga pakiranudan. Kaya? Among tagmula? Tsaka magmula. Susurwan ta. Gumata nga ito ti kwa. Pagtuladan ta. Di pala sa lunsudan kininanang nukasan. Ni, nakadot mabalik ang mulaan ni. Kasapulan lang tiba nakasukay na. Sinungan tagsukay. Siga, mga nakapalag. Barreta o no gabyun. Nalok ng mita darat. Wansa. Mayat. Anot mayat? Agtinulong tang agmula. Agmula ta bahay ko po nga ron. Kompleto. Sa tanto, magibaga kinanang tikwa. Agasawa nga manok. Mabalinta man aladan nito eh. Agtarakan ta di manok. Agtarakan ta na tapno danto mapartin doon maganakak. Muna bulan na tanaya. Aglimanton. Kasay. Baka intunod madamdama. Madinton ti kwa. Sex. Baka mapisit. Luko. Uray siyam tupay nga na bulan. Mabalintulat ta. Hindi mapila bulan data. Kasi no mapisit. No pandagan nak. Diyak nga pandagan. Palikod ang kalatan. Adula kita mom, puno. Ado nga pabuspusan iso ang pagdaragam. Insursur ko nga paiso manong name tinabati nga bunga ti Bakera Paria with sexy body. Wine. Napanag iti medyo takkel nga balay. Apo, Elinodela. Umayak man naglako ti bunga ti Paria po. Inlukat na tiri daw, naka-short nga lakay, nga langanan sakit ti pensyonado. Nakati-shirt. Labo ka makita. Siyak datay insangpet nga nubya ni Jojo tata nga anak ni nanang Sonia. Tebalo, huwan tata. Na ni Jojo ket Burdek, huwan tata. Agbasbasa isula ba, dentaraynan. Siyak ngurot tata. Hana? Nagloko kayong ngobing. Sexy ka. Sumad lang na napaaram mo ni Jojo ta. Sino ko mangamit sa nga makaaram no? Kitain da ka. Halin, tatamet. Mas lahat na pala aram nyo. Lukas to ti bakit kita ka babae. Siyak tupay na ko na. Ano tala ko maya? Dado ni bunga ti Paria. Bakit? Diyan ka mo tagluto ka deta. Mat asawag tam na siya ko magluto. Di siya ito magluto tata. Unulutok mo muna sa kung ditadkan ka. Nakimas na linuto ka sindami tayo. Ano ang ordeta? Isang aribo yung latan na. Ana! Isang aribo! Ito nga ito, pensyonado kayo pa. Huwag kaya, ano pa iti kahit yung agatahan no ka, sa timang loto. Makapatil mo ka man ngobing aya. Tataman. Ano na tata? Magtadkit isang haribon tayo naklutuan sa kung itad ka na kayo. Adoon na ta, masid sila karot amin.
Kit inunutan nyo, mayat man na makalaban. Tamang kitak to sa diyaman yung timabaling ko, ilako ka na kayo. Ala na tata. Kaimimot ka. La, doon sa akin na po Diyos din na imot. Baka gawa, agpukaw nga din na oras na kwartam. Loko ka mabingin ta. Anak nga ubing. Kaputan na masikukak pa yan. Nagsurte magayam ni Jojo nga nakama ka. Lo, naimas ka siguro. Si tatawan. Kawa na, naimas pa ti lutok. Maramanan yun to niya lutok. Imsakhan nga siyak tiramanan nyo ah. Lamabit lang arod ta mapanak mangalat ti kwarta. Nyawat na nga talaga ti sangaribo sa nakit inragpin inig kamantimak. Ni tata, di ka dyan singasta. Ni alam nyo nga rin. Ha, di mo't luto na ya. Luto ka ang sa baling tumanin nga bayad. Hana? Bayad lang, tinatang deto sangaribo. Kit intunod ko nga naluton, sa balin tumanin nga bayad. Manon to, pay? Sa another sangaribo, tata. Nagloko. Dito yung kayat, di ba tikon? Alalawan. Basta na imas niluto, ma. Wen tata, magustuhan yung tulagin, di. Ito sa sumang petak, manong, sangaribo. Naalam, napanood in sublim. Kat sa balin tumanin nga sangaribo, into numalutok. Basta. Sino? Ni Tata Dalmas nga pensyonado. Oy, ijit na pa nam. Una ta, kimitak ko na nakalabalay. Ti balay ti baknang. Siya na ba nakdiretso ha? Opo na, sarsalita. Oy. Naaram na diyang alakay. Madlaw ko nga rod. Baka nagpatansing ka. Oo, no, dati lang murdong ti imag. Iti iyawat na sa karibo, pinakiramraman na. Minipatak mo kasigod. Sabi kastat lang ang manapan. Kat kastoy nga ti puunan ta. Ino na agargari ka kanyak. Kabuti kastoy nga lang ha. Di gargarian tamat, di ka ti mabalintang alakwan. Hila kong dawagim, pangwartaan ti karak. Awan ti pagdanagam, Jojo. Hangkong tupulo sa pasagid, dati sagsagidin. Si kanto lang ti makakaan. Dapat lang. Babae ni ti kastoy nga pamuspusak manong name makaigamak ti panakpili na kwarta. Huwen. Nung ko, kimatak ti sa nga kaban nga bagas, napanak nag-grocery, manong name, kaya nagimatak ti anya manong sapulan, nang gatangak manong rechargeable nga silaw na papang ko in charge kiti silaw yan dananang kalpasan na tirabii maturog kami at dapat lang sumusungkid at chargeable nga silaw katadamat kuryente yo ko na ni nanang nalipatan nyo kanina nang dati in charge ko nga chargeable nga silaw basta kumusta kayo damay lakanin nyo sa nga kaban na dyan nanang, oh. Ano nyo ting gatang nyo sa nga kaban nga bagas. Kita nyo nanang nagit yun. Grocery, baka kayo ito mangalak. Mangalak ito para bigat. Dodals. Talong pansit kanto. Nung talong pansit sa baw. Mangalan nyo ti kwartayo. Nalaing kami nga pamuspusan, nanang. Ngayon kita Oras kat nalawag na silaw. Hey. Garden na mi datoy. Nagtinulungan mi kini Jojo nga sinukay. At damat asidag nga pagsakdon mi nga pagsibog. Sa nagtudok at hanggang pagkanas kang sibog, panagmumula. Dapat imula yun. Tatangar ti problema. Kumay kayo ito balay na bigat. Jojo! Nanang. Kumay kayo ito ikantin bukel. Naduma-duma ang bukel. Datay direct nga may mula ang bukel. Tigiti nga rin masapol nga bunubunanan. Kanto gumatang di tiyan daan na. Dati gatang nyo. Gatangam to dati ko Dati talaga nga sigurado. Dandanin nagsabong. Nangina. Kita oray nangina. Basta sigurado. Isuro kayo. No, talagang kasoyan talaga kahit yung abiyag. Isuro kayo nga sa lukag.
Tapos nagbiag kayo. At pa kinabangan nyo dito yung abong-abong dito. Bahay kubo. Nagmula kayo, kapatan na lawat pagmulaan. Di ko mapahinga plano minanang kit ko. Nagtarakin kami. Kung mabalin nyo, lang gumatang itim mabalin nyo ihalad. Tapos nyo kasi sakit hanggang makadayo. Iti tarak ninyo. Di kang kayo nga agasawa. Upakin na kawitan. Duwang nga kawitan, ay duwang nga upa, may isa kawitan. Agaramit ka nung araw din pagitlokan na. Siga, Jojo, una nang, duwa kang latang tinulong makamukom. No saan king impan dito'y, no saan kaya nga dagos nga si Mina, baka ang kaya magpaya nga naramid akas to'y. So nga gamyaman kami nanang, uri kas to tinaramid mi, kit amuda kang nga tulungan. Kaya wala, pahala kang nga ripyagyo. Sumina kayo, so kinayal dyo, tapno amo yung iremedyo, ken patauden ti awan kang kasapulan nyo. Wala nang. No, kaskasano lang akit ko Ada ornong ko, no kayat yo. Ano rin dyan nanang. Yan tangin na iya mas tilutom. Mangi pakder tatiyo ko Pagurugyan ta karinderya. Wala nanang. Kayat mo, Jojo. Kahit ko na nang. May tulong ko. Di siya para isungrod. Ano anad ta. Kaya habang pa lang ang kabailaktig pa. Trabaho na nang. Ba nyo? Kasaritak to ni tatay. Angkel yung silin. Mangipatakder ko ito dyan. Alisto lang na ito. Di kagangi lang. Linong. Basta laki di. Yada pagyan. Imay ni nanang iti may isang aldaw manon nemi gamadamang may sagsagana ti panakipatakder ti karinderya. Dito gayam ti nyo. Una nang. Umad kuryente yun to'y. Adarete ko Ma-chargeable nga bumbilya. Ang kamabit nga king ti aldaw. Sa nakala kami matin ti gas trains. Dati akit kayo. Hindi ka. Pinas mo di kitang ambula. Mula mi, nanang. Dandani kami nag-harvest. Ito nag-harvest kami agad, taglaw kamton. Siya tatamot, inararamid siya. Nida pa traga, ito pa traga yung manok. Unang. Manong bulan ta tiyan mo. Agwalon. Kabay lang palag trabaho. Unang. Apilitan na. Kada gaya may ipasdagminto ang karinderya. Isyo na tag-karinderya. Siya, adumot amok alaw to. Yan na siya ta. Wari kas na lang nanang, wari saan ka makapagturpos ti kolehiyo kin ni Jojo. Mga asin na po Diyos, sumayat tumatibiyag mi, basta agtinulong kami. Alawan, kamangin nyo na po Diyos, isot nakasagana ka, alamang itulong ka na kayo. Gakon, ay nanang, baka hitot ng yawid di ka. Ano ito kung mamabaling iyawid? Kaya ito bitbit ti papaya. Eh, dadag, mabali na. Alam nga rin. Kaya noon nandadat ti mabaling inton bigat pa nag-harvest mi, nga mabaling harvestan itanagita natin. Tayo pabalo mi kang kananang, kakaiso na nga pimaser ka, kadaan pasapul mo nga, balo nang magawid. Dadi pa isugatangan tinateng. Mas na presko. Jojo, ay, kumita ka man ti mabaling tabungawan. Kan kalabasa. Dodal man tahan. Paggidyanat na itakin itong bigat. Para kininanang. Elawin, mabiglang na nga ang ipabalo mo kami kata kayo. Sala nga natin di pabalo mi manong, itlog pa iti manok. Nakitsak samat mabitbit. Una ya, amin na yun. Jojo, nakangin ka talitod na ng basitan. Usurom te kurong-kurong na ang glasilin. Nga namadamang nga karpintero. Yung ba't lisensya, kamuk tagmotor ang lisensya. Ang kamat makadayo. Di ka maturumuar. Sige, magkangaro din nanang, itulod ka. Naglokan tayo ti kurong-kurong. Hindi mangrugin ti karinderya manon nemi ni Angke ni Lakay Dalmas manon nemi nga pensyonado ti imay ng busat. Awan ti libre no
Kwa. At ako mga free ano kasta nga ununa. Free sabaw, tata. Ikad ka nga ilat free sabaw Alawan, tapos makunayo, 10% discount. 10% discount. Well, sige. O may kakarating, may tuko kayo amin kwa. Agorder kayo. Sakto magbayad din. Taraman tayo man, luto natin na imas nga. Ano na ka mo, malasan ka? Supya, tata. Naimas nga supya. Naimas nga luto ni supya, tata. Hanggang naimas nga supya. Supya. Sumalasaw. Buta, no naimas ni luto, naimas kamit balasan ko. Tata, adak dito ang dengdengeg. Agad amok ang dengdengeg ka, Jojo. Libakam nga rudbait, nga saan nga naimas ni Supya. Aman tata naimas. Ngayong saklat mangramraman, talaluto na tramanan nyo. Pagkat orin na tig-tig up mano. Nagpa-extra rice daw pa. Ito kwenta. Naika 25% tata. Ito yun. Nakumot. Akin inimas yun tata. Awan sa 10% discount na. Nagreklamo kayo bilang mo tata. Kakaiso na nga dakitin ng isibro. Dakitin mo na nga suki. Adan sakit rin tayo ang kandidato tata. Libre yung mandigday. At dangat peso para kapitan. Kit mga bak kayo tata no ang kay naimot. Ala, bayad ang lataka din. At sobra una. Shh, keep the change. Di ba magbakakin Jojo ha? Agawan kami tata. Halagang okay ka. Kimanar manong nemi limawa. Umay pa yan, di kita adat ka bang ibang barangay. Wen, di kita makadamag ore agapod at sa bari ka barangay. Duran-ran taan da. Nakadaadong nga putahe manong nemi kang runan la unay. Putahek manong nemi nga dumadumati klase na nga luto itinaten. Nagkatang kami pa yan manong nemi ka di kita exotic. At dapat hindi kita empleyado min manong name. Ay, kaya ka manong name. Ngayon pas nga konti anak ko. Kahit ninanang nga katuga nga, iti nga si kaso palang ti karinderya, kabayatan nga, agdaldalaga na. Imay. Siyak pala ti baka mo ni baby. Ni Jongjong. Inkadyahin kat ni. May kawada. Sa balit templak, sa balikan ka Kaya ka din na. Uwin na ba mo ta siya ti makaamon ka ni Jongjong ta. Inkadyahin ka sa pulan na ka. Wala na. Gananod ka. Ang kangawa. Naglagay pa ko na di doktor. Tapos kasi kita matanggad mo na laig dito Kaya nilalagay pa inyo talo nga bulan. Sakbing kwakay tumanan kay Jojo. Sang mga tutor Kahit naman ang timangan. Kaya po tikit kinaarem yun. Hangabali nga naarem kami nanang. Sumayat met tibiyag mi kapati negosyo. Kinusang kong insingasing data. Agad-awang kayo. Agyam-yamang kami kada kayo. Taore kastoy kami. Kitanda kayo latang manggagayad kada kami. Alaing kagaro din. Nandun pa lang kasaog. Manong nemi tilangin nagtempla iti aramidek iti agangay. Iti agsikugak man Talagang naarim na talaga dati asawak. Asawak kunak manong ta iti pabunyagan mi ni Jongjong. Akit nagkasar kami matana o resibil wedding lang man. Tapos lumakuna manong naming legal iti panagdan na. Gabatak templa lang ti ubrak manong ta. Siyempre, adumaten na kita empleyado. Malag-ana anak. Pampanunutek, Jojo. Ore siyaks lang sa, di mangituloy ti panagbasa. Kaya may basa ka pa lang kata, at manager ka lang arutan. Saklat assistant mo. Sika di mo kayat. Kabaylan ta nga ba ta, adamat ta, deposito ta di bangko. Naganarmad dato'y karinderyata. Kasi lang napukaw mo, teras ko Sika, siyaksa, oras at 1.5 year lang.
Kasi nga rod. Ada, iyop upar da kanya ka na pintas ka trabaho. Ano pintas ka trabaho ko ma? Para kadikas kanya. Agtes daak lang. O dagbasa ka mo lang. Una, agbasa ka lang si 6 months. Test da. Kalpasan na, mabaling kong itrabaho ti abroad. Papasamak tuletan ito no, may pas nga yung may kaduang anak na. Umatayo ka? Sino pengarti kabembang ko? Kan kabembang mo? Agsardan mo ti aram, si kamat. Sabagay. Maging gata lang ti kasto yung karinderya lang. No, mapanak ti abroad, baka nato karinderya ka, nagbaling nga restaurant. Kasi ka, i-manage mo ti restaurant, mga opisina ka ba? It's aram tumatlaing ti alaik. Di ba sa kursong? Gusto nga ti kursong. Di mga pastagdan to ti hotel and restaurant ta. Ano ta maurnong ko, agapo trabaho ti abroad. O mayat ka. Dinaarem, tanasapad nga nag-asawa, dapat gayam hotel kan restaurant dan. Dapat yung luglugan dan. Bak nang dapat gayam, ang gunadan to Ay, di kiti naarem. Adan to. Sige. Noan niya tinagtulagan mi, manunemi kini Jojo, swak. Tasla din ang pupuutan nga napasama. Nagadal, ititest dati asawak, nga pag-asatan, nga naala, nakapasama manunemi, iti panag-apply na iti Dubai. Nairadwar ko ti HRM, manunemi, ket ti karinderya, nagtalin ni Edngem. Nangipasdagak lang, iti makuna nga restaurant. Iti na mo manunemi, ket upahaan mi ti nagdiswan ti restaurant, iti kuhan, iti ta makaurnungan ti asawag, mabalimin nga katangan ti daga, sa kami nang ipasdagak iti hotel. Iso nga nagbalinan nga hotel and restaurant. Ang title na, muna nagandeta nga hotel and restaurant, mano? Naarman na hotel and restaurant. Naarmanda. Na kay ni Armanda. Yan. Na space Armanda. Yan. Na Armanda. Nina kay ni Armanda. Dati ba female version ti Armando. Armanda. Na Armanda. Salut-sudon da. Nagati hotel and restaurant niya. Na Armanda. Da nana kay ni Armanda. Na Armanda. So, umay dito yung restaurant and hotel, di kita na aram. So, napanaganan ti na Armanda Hotel and Restaurant. Opat manong name, di kita anak pi kini Jojo. Siyempre, tunggalag bakasyon, mabatyan nak. Isuot nga po na nagbaling opat. Di kita anak mi. Dananang tatang, kinikabsat ko, siyempre. Isudan na, ti agpat patulong kada kami, tadakam nga ruti na karagpan. Si bibiyag pa lang ti katugang manong. Iso ti may sa kada kita yamang mamanisan iti karinderya. Ta nagtalin na iti karinderya sa bali ng dati hotel and restaurant. Nagpurgudan manong na iti asawa. Adamat impasdag na nga sa bali pa nga klase ti negosyo na van for hire. At least manong nami ta kami nga naaram kat saan kami nga nakapagturpos nga dagos iti kolehiyo. Nagpasar kam tirigat ken babayan iti income panag sukisok ken guide ni Apo Diyos kada kami. Natungpal met lang nga pinmintas simmaya at tibiyag ni. Dito nga ron ti pagkasarita manong nami nga napnuan iti panakigasang-gasa. Yat sabi ko nga, dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiripadak nga nagbuya, more power to your program, can thank you talaing mo nga nang ibasa. Tuyag yaman nga pag-aya mo, Sofia.